Maya Baldo Cabalen, magandang araw Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Kayo po'y nakatutok sa The Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. Buong pwersang ihatid sa inyo ng CLTV 36 News and Current Affairs ang malalaking balita mula sa pagbubukas ng voting precinct hanggang sa bilangan at proklamasyon ng mga mananalong kandidato sa bansa at Central Luzon. Ilang oras mula ngayon aabangan ng sambayanang Pilipino at ng buong mundo ang magiging resulta sa national and local elections 2025. Mahigit 6.4 million na voters ang pipili ng mga susunod na mumuno mula sa national hanggang lokal, kung saan higit 18,000 positions ang nakataya. Mga posisyon para kongresista, mga gobernador, mga mayor, vice mayor at konsehal ang mamarkahan sa mga balota para sa local elections. Sa national naman, 12 ang pipiliin upang maluklok sa pwesto mula sa 66 na tumatakbo para senador, habang isang bilog lamang ang maaaring markahan mula sa 100 at 56 na party list na naglalaban. Mainam kung uulitin po natin to, mamarkahan po ay mula mga kongresista. Susunod po ay siyempre mga gobernador, vice-gobernador, at ang mga board members. Alam ko kasama rin na ang mga board members na pipiliin, mayors, vice mayors, and councilors. Ulitin po natin, kongresista o House of Representatives, mga representante sa mga bawat distrito, ang mga governor, provincial governors, and vice governors, siyempre ang mga membro ng sangguniang panlalawigan o ang mga provincial board, mga board members, mayors, vice mayors, at councilors. At sa national naman po, 12 senador po ang inyong pipiliin, habang uulitin po namin, iisa lamang po ang party list. Iisa lamang po ang mamarkahan para sa party list. Alam niyo ba kung ano ang party list at bakit ito mahalaga sa halalan? Naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system, sabi sa batas, ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilya ng ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang 3 top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba, pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyarang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Ngayong taon, tumaas ng 3.9% ang bilang ng registered voters sa bansa na pumalo sa 68.4 million voters kumpara sa 65.7 milyon na rehistradong botante noong 2022.
Kalahati sa kabuang bilang na ito ay nasa 31 to 59 years old at 31.6% ang mula sa youth sector or nasa 18 to 30 years old. 33,690,884 ay male voters at 34,927,783 female voters. 11,473,736 sa mga botante ay senior citizens. 493,413 ang persons with disabilities na mga voters, habang 1,241,690 naman ang overseas Filipino workers o OFWs. Magkano ang boto mo? Alamin ang epekto ng vote buying at bakit mahalaga ang malinis na halalan. Ano ang boto mo? 1,000, 500 o kahit 50 lang? Tuwing eleksyon, nagiging talamak ang vote buying. Sabi nila tinutulungan lang ang may hirap, pero totoo ba? Tandaan mo, walang libre sa politika. Kung gumastos sila ng milyon para sa boto, paano nila babawiin yun? Kapag ibinenta mo ang boto mo, ibinenta mo rin ang serbisyo, ang proyekto at ang kinabukasan mo. Ang perang tinanggap mo, kasing halaga ng 3 taong walang pagbabago. Huwag mong hayaang sila lang ang panalo. Piliin ang tama, bumoto ng tama. Kung akala mong panalo ka sa perang bigay ng politiko, think twice. Ang botong binenta mo ngayon, baka naman palpak na serbisyo at pangungurakot ang sukli bukas. Sa dating na May 12, iboboto mo ba ang tunay at mahusay na lider o ang may pinakamalaking ayuda bago ang eleksyon? Liana Canilaw po para sa CLTV 36. Tapos na ang kampanya at ngayong araw, ang boto ng bawat Pilipino ang ating babantayan. At upang maprotektahan ng kasagraduhan ng election process sa bansa, aktibong tumitindig at nakikipagtulungan sa Commission on Elections o COMELEC ang mga organisasyon upang matiyak ang malinis, tapat at credible na resulta ng halalan. Nagpapasalamat din ang CLTV 36 sa Grumpy Joe bilang isa sa ating mga naging katuwang sa pagbabantay ng boto. At sa ating pagbabalik, makakausap po natin si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, upang bigyan tayo ng kasalukuyang update ukol sa Halalan 2025. Huwag po kayong aalis at magbabalik ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage.
One yung order ni Justin, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Standby. Standby. Kayo po ay nakatutok pa rin sa The Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Kabalen, nakaboto na ba kayo? Narito ang mga dapat dalhin ngayong araw ng halalan. Paalala para sa isang maayos at patas na halalan. May early voting para sa mga senior citizens, PWDs at iba pang kabilang ng vulnerable sectors. Mula 5 a.m. hanggang 7 a.m., pwede na silang bumoto ng mas maaga para sa kanilang kaginhawaan. Ang regular voting hours naman ay mula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Pero tandaan, may priority pa rin sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Para sa person deprived of liberty o PDLs, may itinalagang special facilities at tutulungan sila ng support staff sa pagboto. Siguraduhing handa, alamin ang tamang proseso at bumoto ng maaga para maiwasan ang abala. Ako si Albert Lacanlale. Samahan ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Sa ating pong tagapanood, tayo rin po ay naka-simulcast ngayon sa RW 95.1 FM at sa ating official Facebook page na CLTV 36 Official. At sa punto pong ito, mga kasama po natin si Justin Dizon na nagbabantay po kasalukuyan sa nangyayaring halalan sa Angeles City. Justin, nasaan ka ngayon? Kumusta ang nagaganap na pagpili ng mga susunod na leader ng ating bansa dyan sa iyong kinaroroonan? Magandang umaga, Jody. Actually, in transit na ako ngayon, going sa isa pang polling center within Angeles City. Pero kanina, kakaalis lang natin about 5 minutes ago dito sa may Apong Gidang, Nepomuceno Elementary School. Maliit lamang siya na polling center. Pero maaga pa lamang nakita natin na nandun na yung mga tao. As expected, 5 a.m. to 7 a.m. ay yung mga senior citizen. Pero dun sa pagdating natin, around past 7, mga 7:05, meron pang mga senior citizen na dumarating hanggang bandang kaninang mga alas 8:30 ay tuloy din yung sa nito ating mga elderly people. At doon nga sa kaninang binabantayan natin yung precinct number 67 na imulat natin live kanina, nagkaroon ng problema yung automated counting machine o yung ACM kung tawagin. Doon sa ating obserbasyon at makikipagpanayam sa mga miyembro ng electoral board doon sa nasabing precinct. Ang nagiging problema, hindi kinakain or hindi tinatanggap, niluluwa ng ACM yung mga balota. So, it took them for about 20 to 30 minutes
para ma-figure out, maayos itong mga balota. So, dahil nagkaroon ng bahagyang delay, ang ginawa nila, nagkaroon ng option na yung mga tao nagmamadali o may kailangan gawin agad, ay pwede nilang iwanan yung kanilang balota dito sa kanilang third member ng Electoral Board na sila namang mag-fill itong mga balota boards na mapaandar na yung makina. Actually, nung iwanan natin yung area, chinek natin
Nakatutok pa rin kayo sa The Vote Watch, CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. At nagbabalik po ang ating kasamang si Justin Dizon na naroon po kanina sa Barangay Gutkot, Angeles City. Ang Justin, ano nang nangyari o anong naging kaganapan doon sa may Barangay Gutkot, Angeles City? Jody, gaya ng binabanggit natin kanina, naranasan natin, nakita natin personally yung pag-malfunction ng isang automated counting machine, particularly dun sa precinct number 67 dito nga sa may Apong Gidang Nepomuceno Elementary School sa Barangay Gutkot, Angeles City. Pasado alas 7 nang tayo ay makarating doon sa area, and as expected, marami na yung mga senior citizen at PWDs na nandoon para mag-cast ng kanilang boto. At kanina bandang mga 7:30 nagkaroon ng problema nga itong automated counting machine o yung ACM. Ang nangyari, ayaw tanggapin nung makina or niluluwa kung tawagin nung makina itong mga balota na pinapasok nitong mga botante. So dahil nagkaroon ng bahagyang lull doon sa proseso nga ng voting, ay nagkaroon ng option at nag-announce yung isang miyembro ng Electoral Board na pwedeng iwan ng mga botante yung kanilang mga balota sakaling sila ay nagmamadali at kailangan ng umalis dahil hindi pa nga naisasaayos itong makina. Pero dahil meron naman daw kautusan ang COMELEC na pwedeng gawin yun nung ikatlong miyembro ng kanilang Electoral Board na sila mismo yung mag-feed ng mga balota. Hindi naman nabago yung senaryo yun, Jody, dahil doon sa mga nakalipas na halala na ating na-cover na rin at na-monitor, ay nangyayari talaga na may mga voters na iniwan nila dahil nga gawa ng hindi maayos. Pero yung mga watcher nakatutok naman at yung feeding ng mga balota ay binabantayan din para matiyak yung transparency ng halalan. Good news naman, fortunately, after 30 minutes to 45 minutes, na isaayos nila itong makina at yung problema naging okay naman. Pero mangilan-ngilan, nasa dalawa nung nandun ako na nag-iwan ng kanilang balota at gagawin daw ng COMELEC, papatapusin daw ng Electoral Board, papatapusin lamang yung mga nakapila, and then after that, at saka nila ipapasok, i-feed na yung balota ng mga nag-iwan, Jody. Justin, kanina nabanggit mo, nakaalis ka na sa lugar bago ka ba umalis doon sa eskwelahan na yon, ay naisaayos rin kaagad o talagang dumami rin ang pila ng mga botante habang naghihintay na maayos yung ACM? Lalo na't 5 to 7, dumating na yung mga boboto from the senior citizens, PWDs, pregnant women at iba pang vulnerable sectors. Oo. Judy, kumpara dun sa mga ibang na-experience natin nung past elections na nagkaroon ng problema sa ACM, mas naging maganda yung turnout nito dahil mabilis yung pagsasaayos na nangyari. Hindi naman inabot ng isang oras yung pagsasaayos. And yes, to answer your question, bago kumalis, na sinilip natin at nakausap natin yung election supervisor, si Madam Calma. Ang sabi niya, umaandar na, nakita natin personally na umaandar na nga at naiproseso na. Ang pinagandahan naman yung Apong Gidang Nepomuceno Elementary School, isa lamang siya doon sa mga maliliit o isang maliit na polling center lamang sa Angeles City. Meron lamang silang 4 na clustered person, 4 hanggang 5 kung di ako nagkakamali dito sa nakita ko kanina, dito sa binilang natin. But yung Angeles City kasi meron siyang 35 na cluster on the polling centers, malaki. And pagiging sentro ng Board of Canvassing, ito, papunta tayo doon, itong Angeles City Library. So mamayang after lunch, magkukontinue na dito para dito bibilangin yung mga voto ng ating mga kapalit. So doon sa nadaanan din natin, nadaanan din natin yung Santo Rosario Elementary School. Maayos naman yung sitwasyon from our observation and yung daloy na trapiko, considering na nasa may major thoroughfare siya going downtown, Angeles City downtown,
hindi naman abala ang kalsada, and in particular dito sa Angeles City, or in general rather, yung pag-ikot natin sa Angeles City, hindi rin ganun kaabala yung kalsada, Jody. Justin, kumusta naman yung dating ng mga regular voters noong pumatakang alas 7? Oo. Ang maganda, Jody, alam natin 5 to 7 nga yung mga senior citizen. At pero nung nandun tayo, beyond 7 na, pero meron pa rin dumadating ng mga senior citizen accompanied by their siguro family members yun, mga young individuals din, younger individuals. No? So nakikita natin doon sa observation natin at doon sa mga nakausap din natin, pamilya, yung magkakasabay na bumoboto, basically, medyo practical dahil magkakapareho na apelido, magkakasunod sila, so magkakasama din kadalasan sa mga clustered persons. And maayos naman, pagpasok mo doon sa polling center, nandun sa Bukana pa lang, naka-deploy na, nakikita mo yung tent ng PNP at nandito yung mga tauhan ng PNP. Sasalubong sa'yo yung mga volunteers from PPCRB. Kung hindi ninyo alam yung inyong mga polling centers, pwede mo silang lapitan at yung electoral board din, sila mismo tutulong para ma-locate. Kasi nagiging problema yung iba, nag-check sila sa kanilang precinct finder. Hindi nila nakita yung kanilang pangalan doon. Pero pagdating nila doon sa polling center, binanggit lamang nila doon sa mga nag-a-assist yung kanilang surname at na-allocate na. Doon sa experience ng ilan, doon sa mga nakapanayam natin habang tayo nag-iikot-ikot doon, majority sa kanila hindi naman nabago yung presinto na kanilang pinagbobotohan, same as noong nakaraang elections noong 2022. Justin, may impormasyon ka ba kung sakali yung isang senior citizen, yung isang PWD, meron siyang kasama na aalalay sa kanya, pwede ba siyang sumabay na bumoto doon sa kanyang tinutulungang vulnerable sector dyan sa may presinto kung nasaan yung botante na yon? Judy, alam natin na merong special process and special lane para sa mga senior citizen sa iba't ibang aktibidad at mga pasilidad at ganyan din ngayong halalan. Pagdating naman doon sa mga bantay o doon sa mga sasama sa kanila, doon sa mga previous experiences natin, nakita natin na pinapayagan ng mga electoral board, kuna rin kasama ni Lola, yung kanyang anak, para mag-shade para sa kanya. May panahon ako, may nakasabay ako personally, nakasama ko sa loob ng polling presinto. Dahil hindi nakikita ni tatay yung mga numero, yung anak na yung mag-shade para sa kanya. So ito naman, pinapayagan ng mga electoral boards dahil of course for humanitarian consideration, gawa ng condition din itong ating mga senior citizens. Justin, kumusta naman yung meron ba tayong mga dyan, kapulisan na nagbabantay? Sorry, Jody? Meron ba tayong kapulisan dyan doon sa lugar na kung saan ka nang galing na nagbabantay doon sa eskwelahan? Oo, very visible yung miyembro ng mga kapulisan dito sa Angeles City, hindi lamang sa mga schools o doon sa mga polling center, even sa mga strategic area. Actually, ito ngayon nakakataan lang ito nga isang police mobile dito sa area natin dito sa Santo Domingo. And nandito rin siyempre yung kampo sa may Santo Domingo at doon sa area kanina sa may schools na daanan natin yung Apokidang, same as with Santo Rosario, and nandun nakikita natin nakadeploy yung mga PNP personnel and nagmamando, nagbabantay din hindi lang ng traffic situation kundi siyempre yung pagbibigay din ng assistance and pagtitiyak ng peace and order sa area. Alright. Justin, saan ka susunod na tutungo niyan? Oo. Jody, maya-maya sisilipin natin itong Santo Rosario Elementary School sa loob at yung voting, yung mall voting dahil ito po mga kapalen, isa po yung Angeles City sa magkakonduct ng first ever mall voting. At ito ay idaraos sa may Barangay Balibago, particular sa may Robinson's Mall sa Balibago. So merong mga ibang voters tayo, mga kapalen natin,
na lalahok dito sa unang pagkakataon na ilo-launch ng COMELEC o nilaunch ng COMELEC. So, kanina nga nagbukas yung ball voting dito sa Barangay Balibago sa lungsod ng Angeles. Susunodin din natin, Jody, itong canvassing center, itong Angeles City Library. Inanunsyo na ng COMELEC kagabi pa na ready na. At makikita natin na kanina pinuntahan na rin natin, nakita natin nakapistino itong mga PNP rin doon sa tapat ng canvassing center sa may Angeles City Library, even yung ilang PFP personnel nandun din para matiyak yung kaligtasan ng halalan. Alright, maraming salamat sa iyo, Justin Dizon. At huwag mong kalimutang bumoto. Mag-ingat ka. Maraming salamat, Jody. At ngayon po sa kapapasok lamang po na balita, kanina pong bandang alas 6 ng umaga, kung di ho ako nagkakamali sa ating impormasyon na nakalap, ay nakaboto na po si dating Pampanga Governor at ngayon ay tumatakbong Vice Gobernador na si Among Ed Panlilio sa Minalin Elementary School. Si Among Ed Panlilio ay dati pong naging gobernador ng Pampanga at nitong nakarang mga halal, alam ko, tumakbo po siya ulit. At ngayon ay katamdem po niya si Engineer Danilo Bailon. So nakaboto na po kaninang umaga si Among Ed Panlilio. At samantala, kanina lamang din po ay nakaboto na rin si City of San Fernando Mayoral Candidate Mylene Pineda Cayabyab. So kanina lamang po yan sa Dolores Integrated School, City of San Fernando, Pampanga. Kasama po ni Mayoral Candidate Mylene Pineda Cayabyab ang kanyang asawa na si Archen Cayabyab. At magbabalik po ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs special coverage ng national and local elections. Dito lang po yan sa CLTV 36.
halaala para sa isang maayos at patas na halalan. May early voting para sa mga senior citizens, PWDs at iba pang kabilang ng vulnerable sectors. Mula 5 a.m. hanggang 7 a.m., pwede na silang bumoto ng mas maaga para sa kanilang kaginhawaan. Ang regular voting hours naman ay mula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Pero tandaan, may priority pa rin sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Para sa person deprived of liberty o PDLs, may itinalagang special facilities at tutulungan sila ng support staff sa pagboto. Siguraduhing handa, alamin ang tamang proseso at bumoto ng maaga para maiwasan ang abala. Ako si Albert Lacanlale. Samahan ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36
Kayo po ay nakatutok sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. At ngayon po, makakasama po natin si COMELEC Region 3 Assistant Regional Director, Attorney Elmo Duque, upang magbigay ho sa atin ng updates sa nangyayaring eleksyon dito po sa ating rehiyon. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Elmo Duque. Kayo ho ba ay nakatulog na, Attorney? Dahil alam ko, busy ho kayo ngayon. Kumusta ho kayo? Mabuti naman, Jody. At sa biyaya ng Panginoon, nakatulog naman tayo. Ngayong araw na ito, napakaganda kasi lahat ng mga polling centers natin, 9,584, nagbukas lahat yan. At 5 a.m. in the morning. Yun po kasi yung pagbubukas ng mga voting precinct natin na mayroong PWD or what we call the vulnerable sectors natin. So sa Central Luzon at 5 o'clock lahat nagbukas po yan. Yan. Actually, kagabi po, Attorney, nakausap ko ho kayo at naipalabas po natin ang aming panayam sa inyo hinggil ho sa distribution po ng election paraphernalias. Tila wala hong naging aberya, Attorney, sa distribution ho kagabi doon sa mga hindi pa ho na nabibigyan ng election paraphernalias doon sa ilang bahagi ng ating rehiyon. Tama ka dyan, Judy. Lahat ng ating mga election paraphernalia are well distributed kahapon at hanggang kanina bago magsimula ang ating butuhan, magbukas ang ating mga voting precincts. Yan ay talagang very smooth ang pag-deliver ng ating mga election paraphernalia. Okay. Attorney, doon ho sa ating Regional Election Monitoring Action Center, meron na ho ba kayong natanggap ng mga reports? Simula ho ng pagbubukas ng ating election kaninang 5 a.m.? Sa katunayan, gusto ko magbigay ng updates tungkol sa mga nangyaring replacements or repair ng ating mga USB. Yun ang nagpapagana ng ating mga automated counting machines at saka mga automated counting machines natin. Ano po? So dito sa Aurora, dito po sa Bataan, may dalawa po tayong ACM na dineploy. So dalawa ang napalitan. Sa Zambales, mayroon po tayong 3 ACM na pinalitan at isang USB na ni-repair. Or pinalitan na rin yan. Then, pupunta po tayo sa Bulacan. Meron po silang dalawang ACM na pinalitan. Ang lalawigan ng Pampanga may 17 na ACMs na pinalitan at 12 na USB na pinalitan. Sa Tarlac, meron tayong 2 na ACM na pinalitan. Dito naman tayo sa Aurora, meron tayong isang ACM na pinalitan. Sa Nueva Ecija, 0 as of now ang nag-malfunction na ACMs po natin. Okay. Attorney, parang tila po tayo, ready at may mga backup ACMs pala or USB ngayon na talagang kaagad yung nare-respondihan yung mga pangangailangan kung may kailangan hong palitan doon sa mga ACMs natin. Tama kayo dyan, Jody. Sa katunayan, may total tayo na 1,424 na contingency ACM at sobrang dami ng mga USB para palitan ang mga magmamalfunction or hindi kagamit-gamit sa araw na ito. So wala po tayong dapat ipangamba. Mayroon po tayong mga replacement, kagaya ng tinitingnan po sa Bataan, 112, 2 lang yung nasira, so mayroon pa tayong 100, no? Just to tell you, the high ratio of our contingency ACM doon sa possibility na masira sila, mayroon tayong agarang
ipapalit. Sa katunayan, ang ating mga provincial hubs ay nandyan na sa bawat repair centers natin ay nasa lalawigan na doon sa opisina ng Provincial Election Supervisors. Kaya napakabilis na ngayon ang pagpapalit ng mga o pagre-repair ng mga malfunctioning na ACMs natin or mga USBs natin. Okay. Attorney, merong mga reports din kanina nakuha kami na katulad ng nabanggit ng ating kasamang si Justin Dizon, no? Meron mga ACMs na iniluluwa yung mga official ballots. And parang yung ating mga teachers ay were prepared dahil matapos po ang ilang minuto or ilang saglit, more or less kahit isang oras yung paghihintay, napa-under ulit yung ACMs natin. Ano ho ba yung in-undergo ng ating mga teachers para sila mismo yung makapag-troubleshoot doon sa mga ginagamit nating ACMs? Sa katunayan, ang ating mga guro ay nagkaroon ng 2-day intensive training noong kapanahunan ng buwan ng Marso. Sila po ay nagkaroon ng intensive training sa mga hotels natin na pinili dito sa Central Luzon, at sila po ay nagkaroon ng pagsusuri na isinagawa po ng DOST, at sila po ay nagkaroon ng certification na sila po ay bihasa at may kasanayan, kaalaman para paganahin ang ating mga ACMs po natin. Maliban po dyan, pati yung mga pag-troubleshoot, maliban po dyan, DESO technical support staff na nakatalaga sa kanila na kung mayroong bang mag-malfunction, mayroong bang hindi gagana, meron po tayong agaran na technical personnel na tutulong sa mga EVs natin para iayos ang mga hindi gumagana or nag-malfunction or defective na mga ACMs po natin. Kaya napakabilis po yung pag-aayos ng mga automated counting machine. Nagiging na-breach na natin yung mga nakaraan na issues na ang tagal. Mayroon pa umaabot na 1 linggo bago maayos ang ating mga ACMs. Pero ngayon, nakita nyo naman po ang kahandaan at mastery ng COMELEC sa pag-aayos ng mga bagay-bagay na naukol sa operation ng automated counting machines po natin. Attorney, parang the past elections ngayon lamang na-implement, kung hindi ho ako nagkakamali, na meron ho tayong 5 a.m. to 7 a.m. na inuna po natin yung vulnerable sectors, katulad ng senior citizens, ng mga persons with disabilities, ng mga pregnant women. At alam ko, meron pa ho kayong nabanggit noon na merong exclusive din naman. Kung may inclusive, may exclusive para dun sa mga IPs natin. Kumusta ho yung naging turnout ng mga vulnerable sectors natin doon sa 5 a.m. to 7 a.m. na oras na ibinigay sa kanila doon sa preferred time para sa kanila? Kamusta po ang turnout? I think yan ang mga aalamin natin sa mga field personnel natin. Pero sa ating kaalaman, marami po ang nag-avail dito kasi this is a very novel and innovative approach and pet project ng ating butihing chairman na sinang-ayunan naman ng ating komisyon na kung saan may maagang pagboto ng ating mga vulnerable sectors para hindi na po sila may halos na napakahabang pila. Pangalawa, mabigyan sila ng importansya, part ng inclusivity project natin. Kaya nakita natin na ito ay magandang project at maganda naman ang reception and responses ng ating mga registered voters po natin. Malalaman lang po natin yung porsyento siguro after this day or succeeding days, malalaman natin kung paano yung voters turnout natin sa mga nabigyan po ng early voting privilege na vulnerable sectors po natin. With respect naman po doon sa tinatawag natin na mga exclusive voting centers sa mga IP natin, yan ay ang sinagawa ng COMELEC ay nagkaroon ng mga voters education sa kanila, na ituro sa kanila, na i-demo sa kanila, dala-dala ng mga election officers ang ating mga ACMs, paano pagboto. Kaya alam natin ng mga kapwa IPs natin o mga katutubo natin ay may kasanayan, may kaalaman kung paano bumoto ng mahusay at matiwasay ayon po sa ginawa natin na pagbo-voters education sa kanila, at nagpapasalamat tayo sa mga election officers natin na nagsagawa sa mga katutubo ng voters education. Okay. Attorney, doon naman po sa natin, no? Doon sa mga vulnerable sectors, baka ho meron ho silang kasamang
aantabay o assistant. Kung sakali ho ba itong mga assistant nila, kamag-anak man yan o guardian, pwede ho bang sumabay na rin na bumoto? Confirming lang po kung pwede po silang sumabay doon sa tinutulungan po nila, attorney. Sa katutunayan yan, pwede naman silang sumabay, pero the privilege is exclusive to those in the vulnerable sectors. Hindi po kasali sila na bumoto. Pagkos yan po ay privilege na pinagkaloob natin sa mga vulnerable sectors lamang. Exclusive po yan. Sasamahan po nilang nila yung kanilang kamag-anak o tinutulungan na mga PWDs, pero hindi po sila kasama sa privilege ng pagboto ng maaga. Okay. Baka naman ho, may iba malito. Ang iniisip, attorney, naku, yung mga vulnerable sectors ay 5 a.m. to 7 a.m. lamang pala. Paki-clarify nga ho ito, attorney, baka ho malito yung iba doon sa oras na ito. Yung tinatawag natin na early voting privilege ng mga PWDs ay pinagkaloob po natin ng maaga from 5 to 7 para hindi po sila maiinitan, hindi po sila magkakaroon ng karagdagang sakit or magkakaroon ng mag-develop ng anumang sakuna doon dahil sa sobrang init ng panahon. Kaya binabuti ng ating komisyon na mapaaga ang kanilang pagboto. Pagkos, hindi naman po waiver sa kanila, nabuboto pa rin at mabigyan pa rin sila ng special na pribilehiyo dahil sa kanilang kalagayan. Pero inilaan po natin yan na special voting hour nila para po sila ay madama naman po nila yung convenient and comfortable voting hour. Okay. Attorney, at siguro dalawang tanong na lamang ho bago ko kayo pakawalan para sa inyong trabaho. Yun hong mga Provincial Board of Canvassers natin, anong oras ho kaya sila magbubukas, attorney? Ang mga Provincial Board of Canvassers together with the City Board of Canvassers and Municipal Board of Canvassers natin, 130 ang city and municipality natin. If we break down, 115 sa municipality, 15 ang cities natin, composite of 2 highly urbanized, Olongapo and Angeles City, at 7 lalawigan po yan, kaya meron po kayong 137 lahat na mga tinatawag natin na Board of Canvassers po natin. Mag-i-initialize po sila, may notice po sa mga mga political parties and candidates na sila ay mag-i-initialize sa oras ng 1:00 ng hapon ngayong araw na ito. And they will formally convene at 6 o'clock in the evening for the purpose na i-canvass po nila ang tanggapin po nila, and that is the process of canvassing ang mga resulta na galing sa mga bawat presinto, at yan po ay ipoprocess nila sa tinatawag natin na Consolidated Canvassing Kit System or tinatawag natin na CCS Kit, at yan po ay mag-preprint ng resulta ng halalan sa mga presinto, at yan po magiging basihan ng tinatawag natin na proclamation of the winning candidates. Attorney, ito lang parang paglilinaw lang din. Papaano ho yung mga walang kalaban na kandidato kapag pumatak yung 7:00, around 7:30 or 8 p.m., mapoproclaim na sila since wala naman ho silang kalaban. Attorney, papaano ho yung sistema? Kailangan pa rin ba ho bang bilangin yung mga boto ng mga walang kalaban na kandidato? Okay, ang proseso ng pagpili natin is governed by simple majority, no? So, yung pinakamaraming boto, kahit na isa lang ang kanyang lamang, kigit sa simple majority, okay? So, ang basihan sa proclamation is dapat may nabilang na boto. At yung machine, hindi naman po yan ang nandun lang na nakalagay doon sa transmission device, doon sa screen, is percentage po yun. Hindi po yan ibibigay yung exact na boto pa. So hanggat hindi nag-preprint yung machine, wala tayong magiging basis for canvass and proclamation. So they have to await the process. Kahit walang kalaban, there must be a generated canvass result from the consolidated canvassing system. Kung wala yan, walang proclamation. They have to await. Every candidate must await until the board prints and proclaims the winning candidates. Okay. Mag-aalas 10 pa lamang po ng umaga ngayon, Attorney Elmo Duque. Kanina nagbukas ng 5 a.m. So ilang oras pa lang, I think, mga 5 oras pa lang ho lumilipas. Siyempre ho, dudumugin pa rin ang ating mga presinto niyan, ng ating mga botante.
Ano ho ang inyong maipapayo sa kanila? Anong kailangan nilang dalhin? At syempre, sana iwasan nila yung last minute voting, yung sisiksik sila doon sa last 30 minutes. Ano ho ang requirements? Ano hong mga maipapayo nyo, advice doon sa mga tutungo pa sa ating mga presinto? Magdala ba ng payong? Magdala ba ng bottled water? Go ahead po, Attorney Almoduque. Sa mga kapwa natin ng mga botante, mga mahal nating kababayan ng Central Luzon, magdala po tayo ng sufficient na protection, mainit po ang kapanungunan, magdala po tayo ng payong, pagkain, tubig, kasi hindi natin alam kung kailan po tayo makakaboto dahil sa haba po ng pila. Tayo po ay magtiis, pasensyahan po tayo sa isa't isa para po tayo lahat ay magkaroon ng oportunidad na makaboto po sa araw ng halalan na ito. And syempre, Attorney, kung kailangan nila magdala ng ID? Hindi na kailangan. ID is not a requirement for voting. Okay, at kailangan lamang po yun kapag kukwestiyonin kayo sa tunay niyong identidad o sa inyong pagkakakilanlan. Maraming salamat po, Attorney Almoduque. Sana'y makausap pa rin ho namin kayo sa mga susunod na oras kahit alam po namin kayo'y magiging abala sa inyong trabaho ngayong araw ng halalan. Ingat po kayo. God bless po. Maraming salamat, Attorney Almoduque. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you. Alright, nakausap po natin si Attorney Almoduque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Sa mga kabubukas pa lamang po ng inyong telebisyon, dun sa mga kagigising lamang, napakaswerte nyo naman. O yung kakatingin nyo lamang po sa social media, baka nagulat kayo, ay, election day pa lang ngayon. Alam nyo na ho ba ang schedule ng botohan? Kung hindi pa, panoorin nyo po ito. Para sa isang maayos at patas na halalan. May early voting para sa mga senior citizens, PWDs at iba pang kabilang ng vulnerable sectors. Mula 5 a.m. hanggang 7 a.m., pwede na silang bumoto ng mas maaga para sa kanilang kaginhawaan. Ang regular voting hours naman ay mula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Pero tandaan, may priority pa rin sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Para sa person deprived of liberty o PDLs, may itinalagang special facilities at tutulungan sila ng support staff sa pagboto. Siguraduhing handa, alamin ang tamang proseso at bumoto ng maaga para maiwasan ang abala. Ako si Albert Lacanlale. Samahan ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Sa punto pong ito, makakausap po natin si Lizen Morten na naroon po sa Dolores Integrated School sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Lizen, kamusta ang balita dyan? Ang balita dyan sa may Dolores Integrated School, Lizen? Yes, Jody, no? Kasalukuyang nakapila ngayon dito sa Cluster Precinct 75 ng Dolores Integrated School, si City of San Fernando, Pampanga, Mayoral Candidate Maylin Pineda Cayabyab. Dumating siya sa voting center dito nga sa eskwelahang ito, particular doon sa Precinct 0163B, kanina nga 8:50 ng umaga, no? 10 minutes before 9 o'clock. Kasama niya ang kanyang kabiyak na si Archen Cayabyab. Jody, sa kabila ng alok ng mga personnel, no, ng DepEd o yung mga supervising officer ng Department of Education na
maaari namang magdiretso boto. Itong si mayoral candidate Pineda Cayabyab ay pinili niya na makihalubilo sa kanyang mga kapwa-botante. Jody, matatagpuan ang polling precinct ni Pineda Cayabyab dito sa bandang kanan, no? Sa bandang kaliwa pala pagpasok mo ng main building ng DIS o ng Dolores Integrated School, at kasalukuyan nasa ikatlong papalapag ngayon si mayoral candidate Pineda Cayabyab, at pababa ito doon sa kanyang clustered precinct. Merong 5 precinct doon sa clustered precinct 75 kung saan siya boboto. At kanina pa siyang 8:50 pero hanggang sa ngayon ay nandun pa rin siya sa 3rd floor at naghihintay siya kasama ng mga kapwa niya botante. Okay. Ayan, Jody, at kanina nga, yung sitwasyon naman dito, medyo mainit na. Bagamat eskwelahan ito, Jody, may kakulangan ito sa puno, so walang masilungan yung mga botante. Given na itong lugar na ito ay isa sa mga pinakamalaking voting center, no, dito sa Ciudad San Fernando. Parang sa tala ng COMELEC, out of 1,000 plus na precincts, narito yung 70 plus na presinto yung nandito sa Dolores Integrated School. So, Jody? Lizen, confirming ko lang so as of this moment, hindi pa nakakaboto si mayoral candidate Mylene Pineda Cayabyab sa kanyang presinto dyan sa Dolores Integrated School. Yes, Jody, tama ka dyan. Yun nga, ito, bumaba lang ako saglit sa building kasi nga medyo mahina yung signal doon sa taas. Pero patatanaw ko siya ngayon na nandun pa rin, dun sa 3rd floor. Nasa corridor siya ng kasalukuyan at ginagamit nila yung hagdan pababa at dito siya boboto sa 1st floor ng gusaling ito. Ito ay matatagpuan sa kaliwang bahagi ng main building. Isa pa itong gusali dito sa eskwelahan na ito. Okay. Nakausap mo ba o nakapanayam itong si Cayabyab habang siya'y nandoon naghihintay doon sa kanyang presinto? Yes, Jody, kasama natin yung iba nating mga kasapi sa media na nagtanong o nakipagkwentuhan to kay mayoral candidate Pineda Cayabyab na una pa lamang ang unang tanong sa kanya bakit gusto niyang pumila kasi pagdating niya doon sa DESO, no, yung kung tawagin, yung DepEd supervising officer, yung mga kawani ng DepEd na nangangasiwa dito sa halalan, tinanong siya kung inalok siya na bumoto na dahil maaari naman daw for security reasons. And out of respect na rin siguro, merong order itong ating mga DESO na pabotohin agad itong ating mga mayoral candidate, hindi lamang si Pineda Cayabyab, kundi maging si Mayor Bill Macaluwag. Although, pinili daw ni Cayabyab na na pumila bago bumoto kasi hindi naman daw siya PWD, hindi siya senior citizen at lalong hindi siya nagdadalang tao. At yun nga, Jody, mas gusto niya yung nakikisalamuha dito sa kanyang mga kapwa-botante. Alright. Lizen, speaking of senior citizens, PWDs and pregnant women, kamusta yung naging botohan dyan ng vulnerable sectors sa Dolores Integrated School? Yun, Jody, kaninang umaga, nung hindi pa medyo tirik yung araw, no? Smooth yung botohan ng mga PWD, senior citizens, at maging ng mga buntis, although kakaunti lang yung mga nakikita kong buntis dito sa ngayon. Most of them are PWDs and senior citizens. Okay. Although kaninang umaga, smooth siya, ngayong umiinit na ng bahagya yung panahon, Jody, may nilang yung senior citizen na ang nagrereklamo na although nagpapasalamat sila, no, na rin binigyan ng COMELEC ng oras kaninang umaga yung mga senior citizen, daing nila pa rin, hindi naman daw lahat ng mga senior citizen ay makakaboto. At isa pa, dito sa eskwelahan ito ay wala silang gaanong masisilungan hanggat hindi sila nakakapasok dun sa mga building na kanilang pagbobotohan, yung kanilang mga polling precinct, ano? Pero kanina rin, Jody, meron na tayong isang senior citizen na dinala dun sa opisina ng DESO para pa-airconan. Isa pa lamang itong case, pero yun, meron ng isa na nahilo at pina-airconan muna doon sa opisina ng mga supervising officer ng DepEd. Okay. At dyan sa may Dolores Integrated School, kumusta naman? Tumutupad ba sa election na laws? Kasi alam ko may mga bawal ngayon, no? Yung mga, siyempre, yung campaigning pa rin,
yung pamimigay ng campaign materials, yung mga papelito sa mga pumapasok sa schools. May mga ganyan ka bang napansin, Lijen, sa may Dolores Integrated School? Yes, Jody. Diyan naman sa bahaging yan, no, sa part na yan ay tumatalima naman yung ating mga tao, yung taong bayan at wala kang makikita na namimigay sa ngayon ng mga papelitos dito sa mga botante. Although may mga katanungan para sa ilan kung bakit hindi nila pwedeng picturean yung kanilang mga balota dahil siguro gusto nilang maging sigurado, nilalapitan nila, no, yung mga media, hindi lang kami kasama yung iba pang mga media dito sa Pampanga at sa Central Luzon, na kung totoo ba na hindi pwedeng picturean yung mga balota na kanilang sinate. At sinabi naman natin na hindi pwede dahil yun nga yung utos ng COMELEC at para rin ito sa kanilang seguridad. Pero as far as dun sa mga namimigay ng papelitos, Jody, wala, malinis ngayon. Parang ito yung eleksyon na wala kang makikitang kalat sa mga kalsada dahil walang namimigay ng mga papelitos para sa mga botante. Okay, panghuling tanong ko na lamang, kamusta naman ang police presence dyan sa may Dolores Integrated School? Isa pa, Jody? Kamusta naman ang police presence, yung ating kapulisan dyan? May nakapeso bang mga dyan, PNP? Police presence, Judy, meron lang tayong isang community desk doon, no? Police desk doon sa tapat ng gate, merong isang nakabantay doon. So far, actually, pupuntahan ko siya ngayon para makita ko. Pero inabutan kasi namin yon, Jody, isang police lang yung nandoon, nakaupo, para tignan yung volume siguro nung pumapasok ng mga tao at yung mga ilan, yung iba pang mga pulis, nakatutok sila dun sa traffic dahil itong, alam naman natin, Judy, itong eskwelahan na ito, along MacArthur Highway siya dito sa intersection. So, kasama yung mga pulis hanggang ngayon na nagka-traffic dito sa tapat ng eskwelahan. At dahil nga, malapit din ito sa hospital, malapit ito sa intersection, at talagang nagbabattle up yung, mga sasakyan dito. Alright, So far, yun maraming lang yung salamat. police presence, Jody. Gaya ng kaninang umaga. Kung ilan sila kaninang umaga, yun pa rin sila sa ngayon. Alright, maraming salamat sa iyo, Lizen Morden. Mag-ingat ka at sana'y nakaboto ka na ngayong araw na ito. Manatili po kayong updated at tumutok sa The Vote Watch, CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage, simulcast over RW 95.1 at syempre nakalive po sa official Facebook page ng CLTV 36 sa CLTV 36 Official.
para sa isang maayos at patas na halalan. May early voting para sa mga senior citizens, PWDs at iba pang kabilang ng vulnerable sectors. Mula 5 a.m. hanggang 7 a.m., pwede na silang bumoto ng mas maaga para sa kanilang kaginhawaan. Ang regular voting hours naman ay mula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Pero tandaan, may priority pa rin sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Para sa person deprived of liberty o PDLs, may itinalagang special facilities at tutulungan sila ng support staff sa pagboto. Siguraduhing handa, alamin ang tamang proseso at bumoto ng maaga para maiwasan ang abala. Ako si Albert Lacanlale. Samahan ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon lang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36.
Kayo po ay nakatutok sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. Speaking of polling centers, o yung pong saan po dapat tayo boboto, ilan nga ba ang lahat ng polling centers sa Central Luzon at sa bawat lalawigan nito? Sa buong Central Luzon ay mayroong kabuang 2,883 na voting center. Sa lalawigan po ng Aurora, mayroon pong 126 na voting centers, 176 naman po sa Bataan, 567 voting centers sa Bulacan. Sa Nueva Ecija, mayroong 747 voting centers. Sa Pampanga, 550 voting centers. 481 naman po sa Tarlac, habang may 236 voting centers sa Zambales. At sa punto pong ito, makakausap po natin si Liana Canilaw na kasalukuyang nasa Barangay Kupang sa Arayat, Pampanga. At kumustahin po natin kung anong kalagayan doon. At alam ko nasa Kupang Elementary School at kasama din po niya si Ma'am Lorraine Manalos, ang deso po ng Kupang Elementary School. Liana, kamusta ka dyan? Anong balita dyan sa Kupang Elementary School? Anong kaganapan dyan sa eleksyon? Magandang umaga sa'yo, magandang araw din sa ating mga kababayan. Nakatutok po yun sa CLTV 36 News Vote Watch. At ngayon po nga, gaya na sinabi mo, pasado alas 8 na dumating kami ni Kuya Henry dito sa Kupang Elementary School sa Kupang, Arayat, Pampanga. At alam naman natin po yung Judy, at para sa informasyon na rin ng ating mga kababayan na nakatutok ngayon na itong Arayat, Pampanga po ay under yellow category sa election areas of concern o COMELEC control. Pero parang dinidebunk nila yung common misconception dito sa bayan ng Arayat, Pampanga, particularly sa Barangay Kupang, na ang Arayat ay magulo. Dahil pagdating po natin kanina dito, dahil sobrang organized, at kung makikita niyo sa aming likuran na itong pila, talaga naman yung mga tao naghihintay dito sa kanilang turn para makapasok doon sa mga presinto na nandoon nga doon sa mga classroom. And para po sa kaalaman ng lahat, meron po nga tatlong cluster precincts dito sa Barangay Kupang o dito sa Kupang Elementary School. At bukod dyan sa well-organized itong mga pila at maayos itong mga tao na boboto dito sa Kupang, malinis din po at wala tayong nakikita mga kalat. Unlike dun sa ibang mga lugar siguro na mayroong mga papelitos pang ipinamili. Kaya nga dun sa narinig ko kanina sa Kuya Lizen dyan sa Dolores, malinis din. Kaya nakikita na po talaga natin na parang dinibang nila yung common misconception na kapag Arayat, magulo dahil ito nga sa Kupang, nakikita natin na meron din mga manpower o mga police personnel na nasa area na nagbabantay para mapanatili rin yung kaayusan at kapayapaan. At nandun naman po sa may daan yung mga tanod at barangay officials dito sa Barangay Kupang. Nandiyan din si Kapitana Rizal Lumbang na nagbabantay naman doon sa lagay ng trapiko doon sa taas, dahil alam naman natin na dito sa Barangay Kupang medyo makitid yung daan. So kung magkaroon ng konting may magpa-park doon sa kalsada dahil ito nga mga bumuboto bumababa dito, iniiwan yung kanilang mga sasakyan, magkakaroon ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Good thing, itong ating mga barangay tanod, barangay council at barangay captain nandito at nakabantay. At Kuya Jody, para bigyan pa tayo ng karagdagang kaalaman at informasyon tungkol sa conduct ng election process dito sa Kupang Elementary School, makakasama natin ang DESO at principal ng Kupang na si Mama Lorraine Manalos. Ayun po, Mama. Para po sa kaalaman po ng lahat, ilan po yung mga botante po dito sa Kupang Elementary School? At sa inyo naman po gaano po karami yung mga mag-serve po, yung ibig na mag-facilitate po ng mga botohan? Ang total registered voters po natin ay nasa 2,414 sa tatlong cluster precinct. So yung mga nagsaserve po natin na ibis, tatlo po sa bawat presinto. So bali lahat po sila niyang. Tapos may tinatawag po tayo support. Tatlo din po sa presinto, siyang din po. Tapos ako po saka yung aking support, dalawa kami. So 9 plus 9, 20 kami lahat. So ibig sabihin po yung 20 personal po na yun ay nagiging parang daan para din mapanatili po itong kaayusan dito sa Kupang Elementary School. Dahil nakikita po natin na well-organized talaga. At saka pinag-usapan po namin kung ano yung gagawin namin para maging maganda yung daloy ng election.
alam naman po natin na 5 a.m. to 7 a.m. po yung parang itinalagang oras para dun sa mga senior citizen, PWDs, and pregnant women. Pero syempre, hindi naman po lahat ng mga PWDs, senior citizen, and pregnant women ay magboboto sa oras na yun. Pero ngayon po, kung darating po sila dito, paano po yung ating treatment sa kanila? Yun pong early voting hour natin na gaya ng sabi nyo, binigyan natin ng pagkakataon yung mga senior citizen, pregnant women, PWDs, ina-allow din yung mga assistant nila. Ngayon, after 7 o'clock, nung nagsara na po yung early voting hour natin, nandito po sa pila na ito, ina-alternate na po natin. May pila tayo sa mga seniors, may pila din po sa senior PWDs. So, kung 5 po yung papapasukin dun sa, hindi senior, 5 din ba yun? Opo. Ma'am, from 5 a.m. until this time po, meron na po ba tayong mga naitalang aberya sa ating mga ACMs? And paano po natin na-handle itong mga? Medyo ang aberya lang, yung naghahang po yung ating mga pin. Pero, naayos naman po. Ganun lang po. Yun lang po. Opo, and nakapanayam din po natin yung ilan doon sa mga nagbabantay, mga assistant support, na meron din na instance na itong isang ATM, parang kailangang limitin. So, meron din pong mga pagkakataon na sa mga nakalipas na mga eleksyon na itong mga botante, nagkakaroon ng kaguluhan dun sa kanilang mga, di nila alam kung saan yung presinto nila. Pero so far dito po, maayos naman po ba at na-handle naman po itong mga ganitong mga kaso? Maayos naman po ma'am kasi meron po tayong PPTRB na doon na umaantabay sa atin para mahanap yung kanilang presinto. Saka meron po tayong nakapaskil dyan sa labas ng presinto para hanapin yung kanilang. Ma'am, syempre ngayon umaga pa lamang po, hindi pa ganong napupuno yung ating mga ballot boxes, yung mga ACMs. Pero if ever po na kailangan, kunwari may stock po yung mga papel, kailangan buksan, paano po yung proseso na ito? I believe yung yeso po yung may susi at maaari lamang magbukas ito. Alam naman din po ng mga ibig yung kanilang gagawin, dahil pinag-usapan. Opo. Ma'am, meron po ba kayong mensahe para sa ating mga kabalan dito sa Arayat na hindi pa nakakaboto at kung ano po yung mga bagay na pwede po nilang dalhin sa loob ng presinto? Sa nakita ko po dating ng ating pila ng botante, parang lahat sila, pare-pareho yung inisip nila na lalabas sila ng maaga ng bahay para maiwasan nila yung init. Kailangan magdala lang sila ng tubig. Parang habang nasa pila, makainom sila. Alright, thank you so much po ma'am. Hindi ko na po kayo masyadong ikukulong dito dahil for sure po marami po kayong ginagawa. Maraming salamat po. Ayan ako yung Jody. No? At kaninang umaga rin, maibalita lang natin sa ating mga kababayan dito sa Arayat, Pampanga. Si re-electionist Mayor Madir Alejandrino ay nakapagboto na. Dito rin po yan sa Kupang Elementary School. At nakita rin natin na sa Facebook post na siya, ang kanyang, isa sa mga kanyang mga kalaban na siya, mayor candidate Lurid, ay nakapagboto na rin dyan naman sa Arenas Elementary School. Kaya Judy. Alright, Liana, ang tanong ko lang kasi doon sa kay Lizen kanina doon sa may Dolores Integrated School, parang may mga botanting gustong picturean yung kanilang mga balotang finilapan. Kamusta naman dyan? May mga ganun bang mga sitwasyon din na mayroong mga naninigurado na baka yung binoto nila hindi mabilang kaya gusto ring picturean yung kanilang official ballot. May ganyang bang sitwasyon dyan? Kuya Judy, yung kagandahan nga dito sa nadat na natin sitwasyon dito sa Kupang Elementary School, no? Batay na rin sa mga EBs and yung mga technical support, maayos itong daloy talaga, itong flow ng election process dito sa kanilang paaralan nga sa barangay ng Kupang. And wala naman daw ng mga matitagas na ulo ng mga botante, lahat ay sumusunod naman dun sa mga patakaran ng mga COMELEC, ng mga EBs. And ayun nga, parang wala naman ding harassment dahil alam naman natin na sa mga nakalipas na panahon, lalo na pag ganito mga eleksyon, nandyan yung mga harassment sa pagitan ng mga botante, supporters, at yung mga EBs, mga nagsiserve, maging yun sa mga watchers. Pero so far, wala naman daw ako yung Jody. Kaya masasabi natin na yung talagang dinidebunk nila yung common misconception na magulo dito sa bayan ng Arayat, Pampanga.
Alright, Liana, saan ang susunod mong papasyanan yan? Kuya Jody, dahil nasabi ko nga kanina, at least dito sa Kupang Arayat, Pampanga, maayos at malinis, well-organized yung conduct ng election process. Pero syempre, kailangan pa rin natin pakibalitaan yung iba pang mga bayan dito sa Arayat. Dahil mamaya po pupuntahan natin ang hepe po ng Municipal Police Station dito sa bayan ng Arayat na si Police Lieutenant Colonel Leo Bacona para kumustahin natin yung ibang lugar naman at kumusta yung pagbabantay ng PNP overall dito sa peace and order dito sa bayan ng Arayat. Alright, maraming salamat sa iyo, Liana Canilao. Sana na nakaboto ka na. Ingat sa iyong coverage ngayong araw. Mga kabayan, alam nyo ba na pangalawa ang Central Luzon sa buong bansa sa may pinakamaraming registered voters? Ayon sa datos ng COMELEC, nanguna ang Calabarzon na mayroong 9,714,079 voters. Ano bang ibig sabihin ng Calabarzon? Sa ano ba ay Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Yan. Susunod naman po, ang Central Luzon ay mayroong 7,699,404 voters. Pumangatlo naman sa top 5 vote reach region ang Central Visayas na mayroong 4,389,344 voters. Sumunod ang Bicol Region na mayroong 4,053,977 voters at ang Western Visayas na mayroon namang 3,259,554 voters. Samantala, ang lalawigan naman ng Bulacan sa Central Luzon ang may pinakamaraming bilang ng rehistradong botante dito sa Region 3 na nasa 2,173,026 voters. Sinundan ito ng Pampanga na mayroong 1,674,789 na botante. For 1,789 ng kabuang bilang ng mga rehistradong botante sa Pampanga at Angeles City na eligible bumoto sa parating ng May 12, 2025 national and local elections. Nasa 550 ang voting center sa buong lalawigan at syudad, habang 10,166 naman ang established precincts sa 538 barangays. Sa mga nakalipas na halalan, nananatili sa 70 to 75% ang voters turnout. Kaya naman, muling hinihikayat ng Commission on Elections o COMELEC Pampanga ang mga kabilang voters na mag-participate sa eleksyon. Sa mga botante po natin na lumabas po kayo on election day, pumunta sa mga presinto, hindi po sa ibang lugar. No, that's election day. Pumunta po sa mga voting centers, sa mga presinto po ninyo para po bumoto. Dahil yung inyong nag-iisang botong yan ang pinagkakaguluhan ng mga kandidato na napaka-importante para po sa kanila. So please vote wisely, vote with your conscience. Tingnan po ninyo ang mga qualifications ng ating pong mga kandidato. Paalala pa ng COMELEC, mahalaga ring suriin ang track record at kakayahan ng mga kandidatong tatakbo dahil dito nakasalalay ang kinabukasan hindi lang ng bawat isa, kundi pati ng mga munisipalidad, syudad at ng probinsya. We need leaders that could help us in our way of living and could help us improve the status ng ating community. So, tingnan lang po natin ang ating pong mga pipiliin ng mga kandidato. Gumamit po tayo ng pamantayan, hindi lang po dahil gwapo, pogi, artista, o marunong sumayaw, marunong kumanta. Tingnan din po natin kung yung po bang kanilang pagkanta, pagsayaw, iaangat po ba nila ang buhay natin, ang kalidad ng buhay natin, o iaangat ba nila ang kalidad ng ating pong probinsya o ng ating munisipyo, ng ating syudad. So, piliin natin maigi kung sino po.
Kasabay nito, mariinding ipinaaalala ng COMELEC ang mahigpit na pagbabawal sa vote buying. Hindi lamang ang mga nagbibigay ng pera o anumang bagay kapalit ang boto ang maaaring maparusahan, kundi maging ang tao na tumanggap nito. Yan po election offense, may kaakibat na kulong na parusa at maaari din pong as accessory penalty, baka mawala po sa inyo ang inyong pong karapatan na bumoto at umupo sa posisyon. Ano po, yun po, ang paalala po namin, iwasan po natin ang vote buying at vote selling. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatili po kayong updated at tumutok sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Nakasimulcast rin po tayo sa RW95.1 FM at sa official Facebook page ng CLTV 36 na CLTV 36 Official.
mga kabalen. Ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa Vote Watch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng Vote Watch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay nyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 4 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula ho mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila-sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36.
Kayo ay nakatutok pa rin sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. Naka-simulcast din po tayo sa RW 95.1 FM at naka-live din tayo sa ating official Facebook page na CLTV 36 Official. Alam nyo ba na tinatayang nasa 254 tons o 254 na tonelada ng election-related waste ang nakolekta sa bansa noong nakarang halalan taong 2022 ayon sa ulat ng Eco Waste Coalition. Ang bilang na ito, ang datos na ito ay 20% mas mataas kumpara sa dami ng nakolektang basura na may kinalaman sa halalan noong 2016 elections na nagpapakita ng patuloy na paglala ng problemang pangkalikasan tuwing panahon ng kampanya. Kabilang sa mga basurang ito, ang tarpaulin, posters, flyers at iba pang campaign materials na karaniwang gawa sa hindi nabubulok na plastic gaya ng PVC. Ayon sa grupo, ang mga ganitong uri ng basura ay tumatagal ng hanggang 1,000 taon bago tuluyang mabulok sa kalikasan. Bilang tugon, isinusulong sa Senado ang panukalang batas na naglalayong ipagbawal ang paggamit ng plastic-based campaign materials upang mabawasan ang epekto nito sa kapaligiran. May ilang inisyatibo rin ng mga environmental groups gaya ng paggawa ng eco bricks at eco bags mula sa mga lumang tarpaulin. Sa pagtatapos ng kampanya para sa 2025 midterm elections, muling nanawagan ang environmental watchdog na Eco Waste Coalition sa lahat ng mga kandidato na sundin ang Republic Act No. 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 upang mapanatiling malinis at walang basura ang halalan. Ayon kay Chris Lauge, zero waste campaigner ng Eco Waste Coalition, dapat tiyakin ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta na hindi mag-iiwan ng kalat o pinsala sa kalikasan ang mga huling motorcade at meeting di avanse. Ipinaalala rin ng grupo na may karampatang parusa sa paglabag ng RA 9003. Maaari silang patawan ng multa mula 300 hanggang 1,000 pesos o community service mula 1 hanggang 15 araw o parehong parusa. Pinaalalahanan din ng mga kandidato na iwasan ang paggamit ng styrofoam at single-use plastic para sa pagkain ng mga poll watchers at volunteers. Hinimok silang gumamit ng reusable containers at itapon ang mga basura sa segregated waste bins. Sa nakaraang barangay at SK elections noong 2023, nakapagtala ang Eco Waste Coalition ng malawakang littering sa mga presinto kung saan pinakamarami sa mga kalat ay sample ballots at single-use plastic food packaging. Ipinunto rin ng grupo na alinsunod sa Section 4 ng Article 4 ng COMELEC Resolution No. 11111, obligado ang mga kandidato na magsagawa ng post-election clean-up. Nakasaad din ito sa COMELEC Resolution No. 11086. Samantala, mariing ding paalala ng Eco Waste Coalition na ipinagbabawal ang open burning at illegal dumping ng basura sa ilalim ng RA 9003 at ng Clean Air Act o RA 8749. Mainam raw kung i-recycle o gamitin sa mas makabuluhang paraan ang campaign materials para mabawasan ang basura. Sa halip na magpaskil ng mga thank you tarpaulins, pinayuhan ng grupo ang mga kandidato na ipakita ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagtupad sa mga pangako at pagsusulong ng malinis at tapat na pamumuno. Sa punto pong ito, kasama po natin si Ashley Punzalan na naroon po sa Regional Election Monitoring Action Center sa Camp Julian Oliva, City of San Fernando, Pampanga. Ashley, kamusta dyan sa REMAC? Magandang umaga, ako yung Jody. Okay naman dito sa Election Monitoring Action Center ng PROTO Police Regional
Office 3 dito sa Campo Libre, San Fernando, Pampanga. Makikita sa aking likuran na sobrang busy nga nila dahil meron silang kanya-kanyang mga assigned na lugar na binabantayan. Jody. Ashley, nakausap mo ba si Regional Director, Police Brigadier General Jean Fajardo dyan, hinggil sa ginagawa dyan ngayon sa REMAC? Kaya Jody, oo, kanina nakausap nga natin si Police Brigadier General Jean Fajardo tungkol sa mga paghahanda at kung ano yung ginagawa nilang pagbabantay ngayon dito sa REMAC. Ngayon, hindi nga lang siya pwedeng ma-interview ng personal dahil busy nga siya at meron pa siyang mga inaasikaso dito. Kaya Okay. Jody. Ashley, ilan yung police na nakakalat sa buong rehiyon? Yung nakadeploy ngayon, batay sa naging pasya ng Police Regional Office 3? Sa ngayon, merong mga 13,790 na kapulisan ang nakakalat sa buong Central Luzon. Kabilang na rito ang 5,766 na nakadestino sa bawat voting precinct of polling centers. 53 sa mga kapulisang ito ang nakakalat naman sa iba't ibang syudad dito sa rehiyon. Nakasuot sila ng body cams para sa maagarang pagresponde kung sakaling magkaroon ng insidente. Jody. Ashley, so far, meron na ba silang mga naitalang mga reports dyan sa REMAC mula sa iba't ibang police stations natin all around Central Luzon? Kuya Jody, as of this moment, generally peaceful naman sa Central Luzon at wala pa namang insidente ang nai-report dito. Kuya Jody? And siyempre, ang mga police natin ang nakatutok, no? Merong mga checkpoint na nakatalaga sa iba't ibang mga lugar. Kamusta yung pagbabantay sa gun ban? At siyempre, feeling ko nang ikot din yung mga yan sa iba't ibang establishmento dahil epektibo mula kahapon hanggang mamayang gabi ang liquor ban. Kamusta? Kamusta yung pagbabantay sa liquor ban, gun ban? At siyempre, alam ko meron pang isang bago ngayon, yung tinaguriang money ban. Okay. Ako yung Jody, tuloy-tuloy naman ng pagbabantay nila, yung mga checkpoints at choke points, hindi nila ito tinatanggal. Magtatagal daw ito hanggang sa kabuuan ng election process. Sa liquor ban naman, as of 6 a.m. today, nasa 33 na ang nahuli na lumabag sa liquor ban sa mga probinsya ng Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija. Sa Pampanga, 21 ang naitalang lumabag sa liquor ban. Habang nitong nakaraang araw naman, Sabado, May 10, merong naarestong isang babae sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, matapos lumabag sa money ban naman. Nahulihan siya na nagbibitbit ng humigit kumulang 1.6 bilyong pesos. Sa money ban nga ay kung tataas sa 500,000 pesos ang bibitbitin mo ay kailangang meron kang paliwanag o valid na paliwanag kung saan ito nanggaling at kung saan ito gagamitin. Kuyang Jody? Samantala yun namang sa yung pag-monitor, paano ba ito isinasagawa ng REMAC ngayon? Paano ba na tinatanggap yung mga reports mula sa iba't ibang lugar natin dito sa region? Makikita nga dito sa aking likuran kung gaano sila kabisi at merong mga designated desk ang bawat probinsya. Bawat probinsya may designated teams na mag-a-assist sa mga incident or mga insidente ng karahasan o kung magkaroon man ng mga karahasan sa mga polling centers. Nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang ahensya kagaya ng COMELEC, ng PPCRB, nakakonekta sila. Meron silang mga task force green na naka-assign sa bawat polling centers at sa bawat probinsya sa rehiyon. Sabi nga ni Brigadier General Jean Fajardo, meron din silang naka-assign na mga motorcycle riders, na mga PNP riders na magbabantay sa iba't ibang probinsya para sa mas mabilis na pagresponde kung sakaling magkaroon nga ng insidente. Kaya Jody. Okay. Sa puntong ito, Ashley, pakinggan muna natin ang naging panayam mo kanina kay Police Brigadier General Jean Fajardo. Ating
pong monitoring po, particularly itong ating Election Monitoring Action Center, ay inactivate po natin yan as early as January 12, yung start po ng election period. Pero for talagang yung close monitoring po talaga as early as May 3 po, nung nagtaas po tayo ng full alert po, ay talagang tinauhan na po natin itong ating mga workstation at itong ating Election Monitoring Action Center. Kung mapapansin nyo po, ay nilagay na po natin sa isang lugar itong ating command center. Kung mapapansin nyo po dun sa likod, ay yung po yung mga pulis po natin na may mga body-worn cameras po na makikita po natin in actual mirroring po nila kung asaan po sila ngayon. And of course, yung ating media center nandito na rin para mas mabilis din po yung ating media coordination and dissemination po ng information. Ashley, bago kita bitawan, no, at magpatuloy sa iyong coverage, nais ko lamang malaman yung mga lugar na masasabi nating areas of concern at yung mga kategorya nila. Kaya yung Jody, sa Nueva Ecija, meron nga tayong orange areas of concern sa barangay San Antonio. Sa Pampanga naman, meron tayong 2 yellow category sa Arayat at City of San Fernando. Sa Aurora, ang Baler naman ang itilalagang yellow category para sa areas of concern. Sa Bulacan naman, ang May Kawayan at San Miguel ay nasa yellow areas of concern rin. Ang Bataan, Mariveles Bataan, yellow category rin. At panghuli sa Nueva Ecija, yellow categories ang sumusunod na barangay o mga munisipalidad, ang Aliaga, Nueva Ecija, Cabanatuan, Cabiao, Gapan, Jaen, Lupao at San Leonardo. Okay. Ashley, meron bang anong oras ang susunod na briefing dyan sa REMAC at paano yung briefing na ito? May imbitado bang mga media or may live report na gagawin yung REMAC hinggil sa briefing kung sakaling may mangyari or meron silang i-report? Sa ngayon, hindi tayo nasabihan kung anong yung mga specific na oras sa briefing nila. At sa ngayon, yung mga media dito is CLTV 36 pa lamang ang nanditong media, ang present dito sa REMAC. Pero sasabihan naman daw tayo kung magkakaroon ng briefing. Nakahanda rin dito sa aking harapan yung table kung magkakaroon man ng press con. At sa kasalukuyan, nandito rin si Police Brigadier General Jean Fajardo sa aking harapan. Naghahanda siya kung magkakaroon man ng briefing dito. Kaya Jody. Alright, maraming salamat sa iyo, Ashley Punzalan. Ingat ka sa ating special coverage ngayong araw na ito. Patuloy po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa mga pinakasariwang update at malalaking balita kaugnay ng eleksyon 2025 sa Gitnang Luzon. I-follow po ninyo ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Sa ngalan ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Antabayan niyo po kami mamayang tanghalian. Maraming salamat po. Ito po si Jody Dizon Mercado.